May mga pagkakataon na hindi talaga maiiwasan ang pagsuong sa baha lalo ngayong tag-ulan. Kaya nakahanda na ang ipapamahaging gamot sa botika ng bayan ng PHO Camarines Sur sa mga Camarinense kontra sa leptospirosis. Kung gaano kadelikado ang sakit na yan, alamin sa ulat na ito. Umulan man o umaraw, kumakayod sa pagpepedicab si Brian Alzaga. Kaya nang bumahan itong mga nakarang araw sa kanilang lugar dulot ng habagat ay hindi naiwasang suungin niya ang tubig baha. Agad umano niyang hinugasang mabuti ang kanyang paa na nalubog sa baha dahil sa takot sa leptospirosis. Dahil sir, nagkakayod pag may pasero, baha, pwede hanggat kaya pa man. Pag uli sir, inugasan, sinabon, tapos balnawan ng malinig na tubig. Kaugnay nito, nakahanda na ang ipapamahaging gamot kontra leptospirosis ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Ito ang doxycycline, isang pyrophylaxis antibiotic medicine na ginagamit laban sa leptospirosis. So far po okay naman yung may healthy supply naman po tayo ng doxycycline since madalas tayo nakakaranas ng baha dito sa sa Camarines Sur. So pwede po tayo kumuha dito sa butika ng bayan sa provincial capital. Kami din po mga doktor dito yung magre-reseta ng mga gamot or kung yung tamang dosage para sa exposure risk po ng bawat individual. Sa pamamagitan ng gamot na ito, napipigilan nito ang pagkakaroon ng naturang sakit, lalo na ng mga lumusong sa baha na may sugat. Ito umano ang madalas na tinatamaan ng naturang sakit na sanhi ng bakterya mula sa kontaminadong tubig. Pumapasok ang bakterya sa open wound ng mga individual na sumuong sa baha na maaring lumala. Medyo delikado po pagkaroon ng leptospirosis kasi sa mga unang araw nito, magkaka-fever, sumasakit yung ulo, pwedeng mamumula yung mata, tapos after 2 to 14 days, pwede po itong lumala. Magkakos na po ng liver damage, kidney failure. Pwede rin po magka-infection sa meninges natin. Tapos, pwede po ito mag-cause ng respiratory distress or pwede rin pong ikamatay dahil sobrang lumala na yung infection. Kaugnay nito, pinayuhan ng health expert ng Edmero ang publiko na kung hindi maiwasan ang pagsuong sa baha, maaaring gumamit ng botas o iba pang pananggalang para makaiwasan nakakamatay na sakit na leptospirosis. Chris Novello, CSN.